Minsan kasi, gumagawa tayo ng mga maraming excuses sa buhay natin para ipakita lamang na tama tayo. Kahit alam mo mali ka, pinipilit mo pa. Yun ang ating ugali minsan. Kanya wala tayong tunay na kapayapaan sa puso natin. Let us ask our Mother as we celebrate tomorrow the ritual celebration of the Immaculate Conception to ask her guidance, to give us her strength, yung tunay na courage, tanggapin ng buong kababaan loob ang ating mga pagkakasala. Humingi ng tawad sa Diyos para tunay ang kayang kapayapaan na dinadala ng Paskong ito ay ating may pamamalas din, hindi lang sa ating sarili, kahit sa ibang tao. Kanya let us like Mary, let us be an instrument of His peace and forgiveness of His Son. Yun ang regalo na pwede nating ibigay na maging kawili-wili at kadugod-lugod sa harap ng Diyos. Ay di mo sinagip o di mo dininig sa tuwing dumarating at lumuluha. Huwag po ninyo kaming pababayaan, mga samo namin, huwag niyong tatanggihan. Bagkus iligtas kami sa kapahamakan, o maluwalhati, pinagpalang Birhen Maria. Hindi man lang sumagi sa aming gunita, na sino mang nanikluhod sa'yo, Ina, ay di mo sinagip o di mo dininig sa tuwing dumaraing at lumuluha. Mga samo namin, huwag niyong tatanggihan. Bagkus iligtas kami sa kapahamakan, o maluwalhati, pinagpalang